Hello guys, good afternoon. Good morning pa, hindi pa 12. Hello! Ayan, ngayon lang ako nakapag-vlog. Today pala, Instagram ba? Friday. Today is March 6, 2020. And ayun, nabisi tayo sa... Hi! Mama! Nabisi lang tayo sa ano. Pakita niyo. Papahimo! Ay, sorry. Papahimo! So, nag-ano tayo sa shop and then si Papa rin nagluto ng ating lunch. So, ayan, kain tayo guys. Agay, init. So, ulam natin is adobo at saka Adobo! egg. Ayan, kain tayo. Hi pa. Hey guys! So, ayan, Welcome kain. to our channel, Family Video. Hello guys! Good morning. Kasi mag-11 o'clock pa lang ng umaga, maingay siya. And today is actually nagluluto si Papa ng aming breakfast, lunch. And first time namin hinarvestan yung aming petchay na medyo maliit siya. Hindi siya masyadong sumakto yung size niya sa ano. Kasi nga, wala siyang, anong tawag dito? Yung yuta. Wala siyang pataba. Ang ginagamit, actually, lumaki-laki lang siya nung ginamitan na namin siya nung, ano ito pa? Bigas? Yung sa bigas, kilis bigas. Yun, medyo lumaki-laki. Kasi kung una talaga sobrang liit. Kaya nga, bibili ako ng, kasi wala akong, anong tawag, compost. Mahirap magkaroon ng compost dito sa amin. Kaya bibili ako ng compost kasi imimix ko na lang yun sa lupa namin na kinukuha dyan sa, dyan sa may basketball court. Mabagit ako sa inyo yung itsura. Actually, hindi siya ganun talaga Papa. Ito yung niluluto niya. Saan mo yung pa? Tapos, hinarvest ni Papa yung, actually, nakakuha na rin ako ng spring onion ko. So, ayan, pinukuha ko ulit kay Papa yung mga spring onion lahat para tumubo siya ulit. Ito lang nakuha mo na petchay pa. Konti lang talaga kasi, ayan, lesson learned. Kasi dapat 30 days, I think 30 days lang ata, or 28 ba yung tubo ng petchay na dapat ma-harvest na siya. Ang first. So, ayan, konti. Pero next ko, ang dami ko pa namang mga seeds na sa petchay. So, yan yung ginagawa naming pataba, yung kilis bigas. So, ayan, konti lang talaga yung na-harvest. Tapos, dun sa kamatis, yung kamatis pala, medyo matagal-tagal yung tubo niya. But pag tumubo naman, medyo marami yung tinutubo niya. So, yung kamatis ko, marami na rin yung bunga. Pakita ko sa inyo mamaya, ha? Si Parapaching, si Chuchay. Ching, Parapaching, wala pa tong ligo eh. Liliguan ko pa to silang dalawa ngayon or bukas. Depende. Oh, higa agad. Ang laki ng tiyan, oh. Laki tiyan, Chuchay pa. So, ito siya guys. Konti lang yung harvest. Konti lang, dinagdagan ko. Ang liliit nila kasi nga, hindi nga sila tumugma noon sa buwan. So, yan yung epekto kung hindi kulang ng sustansya yung lupa. Pero, ayan, better luck next time. So, marami pa tayong mga, na pwedeng, magamit pa natin. Ayan, guys. Luto na yung ating ulam. Pakita ko sa inyo. So, eto na yung ating sabaw. First time harvest. Not bad. Diba? At least may konting gulay. Ayan. Sarap. So, ayan. Kain tayo, guys. Matagal-tagal na tayo hindi kapag sabaw pa, no? Sobrang tagal na kami hindi nagsasabaw. Kaya hinintay yung kani. Hinintay pa yung petchay. Tapos ang liit. Eh, kain tayo. Kain pa. Kain. Wash your hands, be. Okay. Nakain ka niya ako, be. Sige mo, tampokin mo. Bari. Bari, Shakti. Bari. Nakapagtinidor tuloy siya dahil naka-vlog. Sarap. Wow, humukayo.
Sobrang lambot ng karne. Sabihin mo, kain tayo. Magkain tayo. Yun, guys. Ha? Mm. Sibog ka pa ba napit ko? Hindi ka makita, be. Hmm. Ayan, kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Hindi ko makapag-mukbang dahil dati ko nakakalimutan yung imumukbang namin. Hindi ko nakakabili. Ngayon, samahan nyo lang kami kumain. Sabi si Mata. Water. Water lang tayo. Abi, ano ba ingon nga? Water na tayo, mag-inom na dayon. O, pinatan niyo. Inom ko. No, conscious si Papa. Hello guys! Good afternoon. So hapon ako nagkapag-vlog ulit. Magpa 5 o'clock na, 5 p.m. And natapos ko lang maligo. So ayan, messy ang hair natin. Kasi hindi ko sinusuklay pag basa pa kasi natatanggal yung buhok natin. So kanina nag-computer kasi ako kanina. Hindi ko pala na-off. But anyway, si Papa, I know today is Sunday, but meron kaming meet up dyan sa baba. Na sa baba lang naman lang kasi siya. Nandyan lang siya basta baba lang. Malapit lang siya sa amin. So, hinatili namin kasi kailangan daw niya. And, pagkita ko sa inyo, kasi natouch naman ako, yung mga drawing ni Hagrid. Kasi, kanina pa siya na-drawing ng drawing. Pakita ko sa inyo yung drawing. So, ayan, kauwi na. Kauwi na siya. Mama, palit ko is candy. Uy, nag-itabi ka ganiha, ha? Ayun, umuwi lang para uminom ng tubig. Alis na naman. So, ito yung drawing niya. Kasi kanina pa siya drawing ng drawing. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Kasi daw, ini-imagine niya daw. Ito ako. Then, ito daw si Papa niya ata ito. Actually, may mga nauna na siyang drawing. Tapos, ito daw mga kapatid niya. Alam niyo, gusto niyang talaga magbuntis na ako. Tapos nag-aaway-aaway daw sila ng mga sword, nag-fencing daw sila. And nagka-camping daw. Yun, hindi ko alam yung mga imagination niya. Tapos eto naglalaro. And hindi ko alam. Puro mga drawing niya mga ganito. Nakakatawa. Wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo yon kasi natutuwa naman ako kay Hagrid. And actually, nagpa-color ko ng hair pero hindi masyadong halata. Kasi parang siya, pang kulay yung nakalimutan ko. Hanggang yung kulay. Pero nagpakulay ako kanina. Pero parang shampoo lang siya. Si Papa lang yung pinaano ko. Sayang hindi ko nakapag-vlog kanina. Sinampoo ko yung buhok
Ay, siya yung nag-ano ng aking buhok. Kasi wala namang iba. So, ayun. Tapos, hindi pa siya nakauwi. So, eto si Ashi. So, ito yung itsura nung ano guys, tinanggalan na namin. Ayan yung, siguro kukunin na namin to. Aray ko. Aray. So, ito. Ito, wala na rin to. Bintana.